sabayan niyo kami. Actually, ang tunay na audience natin dito si Lord. We are all the performers here. Bakit? What we're singing here ay ang mga awitin niya mismo. It's not the song of Bishop Art, but these are the songs of God for His own glory. Yes! Woo! Puso ko yung nanante! Dakila ang Diyos! God is good! Dakila ka, Panginoon, dito sa puso ko. Hindi ka nagbabago, ikaw ay totoo. Sa bawat tawag ko, tinutugon mo ako. Ako'y walang takot. Ikaw ang kasama ko. Hallelujah! Come on, put your hands in the air! Purihin natin ang Diyos! Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw naman. Hallelujah! Sa kapangyarihan kong kaglay, buhay ay umaya. Pagalingan ay natampan, buhay ay sulita. Karapat-dapat lang napapurihan ka, pasasalamatan ay sasambitin ko na. Hallelujah! Puso ko'y nananabik! Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw lamang. Pinatunayan ko lahat sa pagkutok ng Panginoon. God has proven! Pinatunayan mo kapangyarihan mo. Pinatunayan mo ang pag-ibig mo. Pinatunayan mo sa buong mundo, ikaw lamang ang Diyos, buhay ka at totoo. Pinatunayan mo kapangyarihan mo. Pinatunayan mo ang pag-ibig mo. Pinatunayan mo sa buong mundo, ikaw lamang ang Diyos, buhay na totoo. Hallelujah! Talagpak sa Diyos! Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw na para mabawas sa sakit. Hindi mapapalit
pantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Sino yun? Jesus, ikaw naman. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw naman. Jesus, ikaw naman. Hallelujah. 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 Glory to God. How to make Hallelujah. The law of attraction. Hallelujah. Hallelujah. Sige po at let us pray. Hallelujah. Yes, Father God, we thank you. Sa gabi pong ito at kami po Lord ay binigyan mo muli ng pagkakataon na kami po ay makapagpuri, makapag-aral ng iyong banal na salita. Father God, we pray that you will give us wisdom ngayong gabi po Lord at knowledge and understanding for us to really understand your word Lord. Maisapamuhay po namin ito, yung mga salita, oh, Abba Father. Madakila ka, mapapurihan sa aming buhay. Ikaw lamang, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Yun. Yun. Good evening po sa inyo. Hi, hi. Hello, everyone. Hi, Ate Belle, Bia. Ate Bia, Ron. Yun, good evening po. Si Irene at Louie, magandang gabi po sa inyong lahat. John Prudente, good evening po. Hallelujah. Good evening po sa inyo. Eunice. Eunice and Melvin, I'm sure he's watching with Melvin. Ay, kasama niya si King. J1 Perk, good evening po sa inyong lahat. Hallelujah. Yon si Ate Sheila, naka-tune in na rin. Yes. Sino pa? Rex Castillo, good evening po sa inyo. To the Castillo family, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, sa Canada. Yon. Sino pa po? Baka may na-miss ako. No? Dyan, si Bia. Yon. Sino pa? Ayun, si Kai. Hello, Kai. Good evening. How are you? Yun. Ate Tina. Ate Tina Sumpay. We miss you here. God bless. Yun, si Joyce. Yun, Joyce. Good evening. Joyce and the group. Yung mga kaibigan niya dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sa Satwa. Yun. Ami Trinidad from Laguna, Philippines. Ami Dibera Trinidad, good evening po sa inyo. Yeah. Hello po. Yeah. Sino pa po? Mayroon po ba ako na miss na batiin dyan? Yeah. Tayo po ay Bible study naman po tayo ngayong gabi. Ano? At we're going to continue our lesson. Yung ating pong pinag-aaralan ay ang Gospel of John. Sino po ang nakaka remember ng ating pong pinag-aaralan last week? Yun. Na-share na po ba? Yun. Pa-share na lang po yung ating ano, yung ating link. Baka hindi pa po ano, i-share ko lang ha sa ating mga kasama. Yun. Sa MMK. Nandiyan na ba ang MMK? Yun. Sino pa pong hindi ko nabate? Taas ang kamay! Yun. Palakpaks po sa Lord!
Hallelujah. Palakpak sa Lord. Hallelujah. God is good po. Amen po ba? Mabuti po ang Diyos. Sino pong naniniwala doon na sa kabila po ng ating sitwasyon, ng kondisyon natin, it doesn't define, hindi po nalilimitahan ng physical distancing ang ating pong pagpupuri sa Diyos. Amen po ba? Hindi po nito maaaring pigilan na tayo po ay makapagpuri sa Diyos kahit po gaano pa yung ating sitwasyon. Ano po? Hindi po nito mapipigilan ang ating pananampalataya. Amen po ba? Sino po ang nag-i-amen doon? Amen. Yun. So, sino pa yung hindi ko nabati? Baka mayroong bagong nag-join? Yun. John Prudente. Yun. Okay? Okay. So, we will start our... kung inyo pong marirecall, last week, tayo po ay nandun sa John chapter 18 verse 40. Pakibuksan nga po, Pastora Shikaina. Yun. Ito po yung part na kung saan ay kung may Biblia po kayo, Bible app, pakibuksan lang po yung inyong Bible. Whether it is a book or Bible app, pakibuksan nyo po. No, para po sabay-sabay po nating makikita at mababasa. Ano po? Be like the Bereans na sa pag-aaral ay laging yung dala yung Bible. Ano po? Sige po, buksan nyo po. John chapter 18 verse 40. Ito po yung last week na ating pong pinag-aralan. Actually, 2 weeks na natin pinag-aralan yung John chapter 18 verse 40. Ninyo po matatandaan, ano? Ito po yung portion na kung saan ay yung mga tao, they shouted back to Pilate to release Barabbas. Natandaan nyo na po, ano? Now, Barabbas had taken part in an uprising. Si Barabbas po kasi is isang parang tulisan, rebelde. Ano po? And yung po, pero in spite of yung kanyang mga nagawang kasalanan, compare sa walang kasalanan si Jesus, people still have chosen Barabbas. And this is what we have studied last week. Bakit pinili ng mga tao si Barabbas instead of Jesus who has no sin o walang kasalanan? Natandaan niyo na po ano? And we have reflected on this verse for quite a few days na natandaan natin na sometimes po talaga we tend to go with the flow, with the majority, no? We tend to go with the majority because some influential or some people who have influence have instigated. Yung mga Pharisees po kasi, they have instigated people to choose Barabbas. So, ito pong mga tao, ay they have shouted them to choose Barabbas instead. Yung po yung nangyari. And ito po yung nangyayari even up to this day. Ano po, hanggang sa kapanahunan po natin, still it happens. Di po ba? Mas pinipili minsan ng mga tao dahil it is a popular or trending popular opinion. People usually go with popular opinion. Yun po yung nangyayari. No? Kung natatandaan nyo po, we have put under microscope the attitude of these people. But we forgot, no, kung inyo pong titingnan, nakalimutan din natin makita, no, we are condemning the people for choosing the popular opinion and choosing Barabbas because it's popular, it's trending, but we have forgotten Pilate, no, si Pilato, na kung titignan nyo po sa ating nabasa, no, ito po yung minsan nagagawa din natin. Tingnan po ha, dahil he wants to satisfy
yung kagustuhan ng nakakarami, no? Ay doon na lang, yun na lang ang yung, alam mo yun, yung pababayaan mo na lang kahit there is an injustice, no? Dahil gusto mong i-satisfy the crowd, eh doon ka pupunta. You will not go against the crowd. Kahit you have this authority, no? May nasa position ka na mabago yung injustice that is being done in the life of Jesus, on Jesus, no, during that time. Pero pinili niya na go with the crowd as well, no? So hindi lang pala yung mga tao, common people that goes with the crowd, it is also those people, no, na nasa authority sila, nasa may kapangyarihan sila, but then because of yung popular, again, popular opinion, they go with the crowd as well. No? Ito po yung dapat din natin titingnan, mga kapatid. Baka sometimes, alam nyo yun, na tayo po ay nasa posisyon. Mayroong tayong kapasidad. We have this capacity, the authority to render justice. No? Subalit dahil nakikinig ka o if you will go with the crowd, eh ikaw ay magiging unpopular. Yun ang nangyayari po eh. Diba? Dahil unpopular, ayaw mo nun. Gusto mo maging popular. Yung iyong mga decisions. Diba? Yun po yung iingatan natin. Hindi po lahat ng popular ay, o lahat ng kahit po ito po, kahit po 99.99% says na maganda yung mangyayari, pero if the Bible says, no, if the Bible says na ganito ito ang tama, dapat po doon po tayong maniwala sa Biblia. Kaya nga po noong ito po yung na-mention ko na earlier eh, nung sa ibang pag-aaral namin, na there was a time that news has been published that the science has proven about the authenticity of what the Bible is claiming. No, so there was a news that says science has proven that the Bible is true. Ano po? Sabi ko, actually po, I did not read it eh. I read only the headline. Because, no, hindi po kailangan sabihin ng siyensya or somebody who is parang in authority. Halimbawa, si Trump sinabi, sabi ko, ang sinasabi ko, ang totoo, hindi po kailangan may tao o siyensya na magsabi na totoong Biblia para po tayo maniwala. Ang Biblia po, salita ng Diyos. And we should believe it. Yun po lang yun. Maniwala po tayo sa Biblia. No? Sa world of fake news, sa dami po ng fake news ngayon, ito po yung napupuna ko sa mga nangyayari sa social media, if you're going to observe. No? Ang sabi po sa Biblia, 365 times. No? Kinyong mababasa po, do not worry, do not fear. Huwag po tayong matakot. Diba? Diba? Nakasulat po. Marami pong verses yan. There's a lot of verse saying that we should not fear. Pero pag tinignan nyo, ang mga tao, lalo na yung sometimes yung mga may pagka-religious, they keep on posting yung mga bagay na nakakatakot o nananakot. So the Bible says, huwag po tayong mag-alala, huwag po tayong matakot. And yet, people are, no? Di ba? They are instigating fear. Or sila po yung nag-i-initiate ng fear by, ito yung ano na. Alam niyo po yun. We should not do that. Dapat po ang i-post natin ay yung magpapalakas po sa atin. Magpapalakas. No?
yung po yun, nagpapalakas ng ating spiritual, yung magbibigay sa atin ng hope, no? Hindi yung nakakapanghina eh. Yung mababasa lagi natin, nakakapanghina eh. Mga kapatid, this is the time, lalo na sa ating mga Kristiyano po, ano? Dapat po tayo magpalakasan. Ito po lagi ang sinasabi sa Biblia, di ba? Magpalakasan. Amen po ba? Yun. Now, let me go on doon sa... So, we're done with this. Ito na po yung end ng John chapter 18. Ito na po yung last verse, 1840. No? So, we're going to start with the new chapter, John chapter 19. Doon po sa John chapter 19, verse 1, pakibuksan niya po. No? So, ang sabi po doon, then Pilate took Jesus and had him flogged. No? Sige po, buksan niyo po yung Biblia niyo. Baka iba po yung sinasabi dyan sa Biblia niyo, Isha. Kailangan po titignan niyo po mismo yung Biblia na hawak ninyo. Basahin po niyo mismo. Kailangan po mabasa niyo mismo. And meditate on it. And when you look at this verse, sabi, di ba? Ano, ako po, nung unang nabasa ko ito, sa totoo lamang, na, kung inyo pong babasahin ng parang ordinary lang, ano, parang wala lang, anong meron din eh? Then Pilate took Jesus and had him flogged. No, verse 1. No, ako po, sabi ko, Lord, ano ba ang pwede kong maituro sa verse na ito? No. Alam nyo, ito po palagi ang sinasabi ko sa aming Bible study, na sa bawat salita ng Diyos, dapat maramdaman mo yung pag-ibig niya. No? Hindi po sinulat lang. Ang salita po ng talaga ng Diyos ay kakaiba. Hindi po talaga. Ang sabi niya po, my thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. Kakaiba po talaga ang Lord. Kahit dito po sa simpleng ito, na verse na ito, you can still feel His love. Nararamdaman pa rin po natin ang pagmamahal. Paano? Ako po, ramdam na ramdam ko eh. Kahit dito sa simpleng ito, hindi, not thinking the, ano ha, yung parang, oh, Jesus was flogged. Kasi po, we have this, ano na eh, mayroon na po tayong parang preconceived notion ang tawag doon. We have this preconceived notion of what plug is. Ito pong plug na to, no? And ang nangyari po kasi ay alam na natin yung plug, what really plug means. Kung inyo pong napanood na yung movie na The Passion of Christ, you already know what it means. Diba? Pero in the context of how it is written, tinyo po ha, huwag niyo po munang isipin yung The Passion of Christ. Kasi The Passion of Christ dramatize of how the flogging was done. But if you have no idea how it was done, hindi mo napanood yung The Passion of Christ and you just read this, anong mararamdaman mo? Hindi mo napanood The Passion of Christ. Nabasa mo lang to. Anong naramdaman mo? Dapat po ganun eh. Kasi during that time, wala naman TV, wala naman movie, di ba? So, noong araw, matagal na panahon na ano, wala pang ano, di po ba? So, how are you going to understand this? Di po ba? Hindi pa natin napanood yung The Passion of Christ. So, ano po yung inyong naramdaman? Dapat po doon sa kontekstong yon. Ano yung naramdaman mo? So, sabi ko kanina, in every word of the Bible, dapat maramdaman po natin yung pag-ibig niya. Di po ba? Oh. Yun. Ating pong pagnilay-nilayan. While I was meditating on this word, alam niyo po, kakaiba talaga. Sabi ko, kakaiba talaga ang Lord. Grabe magmahal. Alam niyo kung bakit?
This I will tell you. No. Wala siyang drama. Walang drama. Sinabi lang ni Lord, Jesus was plugged. No drama. Kung hindi mo napanood yung ano, imagine. You know, ayaw ng Lord na ikaw ay makikita mo na nahihirapan ang siya. Ayaw niya. Basta sinabi niya lang, he was plugged. How simple. Tinatanong ko, bakit ganun lang kasimple yun? Yung pagkakasabi sa Biblia. Bakit ganun lang ang pagkakabitaw ng salita that Jesus, that Pilate took Jesus and had him plugged? By the way, hindi po siya, hindi po si Pilate mismo ang nagdala, ano? O, it was not actually Pilate who had Jesus plugged. Alam niyo po ba yan? Ang sabi nga po doon sa ano, yun, sabi, Isaiah chapter 50 verse 6. Pakitalon niya po doon sa Isaiah 50 verse 6. Sabi po doon, I offered my back to those who beat me, my cheeks to those who pulled out my beard. I did not hide my face from mocking and spitting. Ngayon, medyo ramdam mo na ano. Doon pala sa Isaiah makikita mo. Hindi, si Lord mismo, sabi niya, I offered my back. They did not take Jesus. It was not actually Pilate who take Jesus for plugging, but it was offered. God offered his back. God offered his back para to be beaten. Mga kapatid, his cheeks to those who pulled out my beard. Try nyo yan. How painful it is. No? I did not hide my face for mocking and spitting. This is what happened actually. Can we go back? Doon sa John chapter 19 verse 1. Again, look at the verse. Read it. Alam nyo po ba? When you read it, now, you will understand. Then Pilate took Jesus and had him plugged. Jesus was plugged. And he offered his back to be beaten, mga kapatid. No, ayaw ng Lord na yung bang manghina ka. Because, no, alam mo yung magkaroon ka ng sense of ano bang naawa ka. Ayaw kasi ng Lord na siya ay parang yung you will sympathize. No, magkakaroon ka lang ng sympathy because of what he has done, of what he is going through during that time. Ayaw ng Lord yun, ng sympathy. Ayaw na po ng Lord yun. Yung magkaroon ka lang ng parang mababa o yung you're going to believe Jesus, you're going to believe God because of mere sympathy, because you have sinned or this has been dramatized in the Bible. Ayaw po ng Lord yun. Ayaw niya na yung ikaw ay maniwala o magkaroon ka lamang ng sympathy. Ang gusto niya, ano, faith. Manampalataya ka sa kanya. Hindi, yes, he suffered. But ayaw ng Lord na, tinitingnan niyo ha, hindi niya, napakasimple lang. Kung titingnan niyo po yung mga wording sa Biblia, no, mas simple lang yung mga words na ginamit eh. Well, there is no drama kasi
sa totoo lang po, ayaw ng Lord ng sympathy. Ang gusto niya, pananampalataya. No? Manampalataya ka sa Kanya. Kahit ito ang pinagdaanan niya, kapatid, na kung iyong titingnan talaga, no? Itong plugin na to, next week, ito po yung didiscuss natin. Ano ba yung plugin talaga? No? Because it is not written o hindi naman nasulat po talaga sa Biblia kung paano ito. Because God doesn't want you to, alam mo, yung may mga bagay talaga na ayaw, because of the drama, ayaw ng Lord ng drama. Pero, tinan nyo po ha, yung sumunod na verse, yung dipalye ng sumunod na verse, sa verse 2, ito yung verse 1, pero yung sumunod na verse, very detailed, ano yung ginamit na crown, diba? Nakikita nyo po? No? But in this case, hindi dinetalye ilan yung kanyang tinanggap na hataw, na siya ay dinuraan, pinagsusuntok, ano, walang ganun eh. Di ba? Wala pong ganun. Dito, it's simple. No? Before this, actually, pag tinignan nyo po sa Matthew chapter, forward, 27 verse 24, ang sabi po, when Pilate saw that he was getting nowhere, but that instead of an uproar was starting, he took water and washed his hands in front of the crowd. Yun po yung nangyari. Nung tinurn over niya, yung binigay niya na yung, si Jesus doon sa mga, ano, mga tao, for him to be crucified, naghugas na ng kamay. Yun po yung nangyari. No? Maraming pagkakataon. May limit po tayo itong ginagawa natin. Gusto natin hugas kamay. We don't want to take responsibility. Diba? We don't want to own up. Kahit pa alam natin na tayo yung may kasalanan, pero we don't want to own up. Gusto natin, kung may maituturo, ituturo mo yung iba. Huwag hindi lang yung sarili mo. Turo lang ng turo. Wala ako doon eh. I wasn't there. Kayo. Lahat na lang palusot, di ba? Gagawin. Sasabihin. Para lang makalusot. The acts of Pilate, dapat po makita din natin. Sabi ko nga lagi, ang Biblia po ay parang it's like a looking at the lake. No? The first thing that you will see when you look at the lake is your face. Diba? Dapat po, kapag tayo nagbabasa ng Biblia, unang-una natin makikita sarili natin. Sarili po natin ang makikita natin. Your reflection. Your reflection. Sarili mo. Tingnan po muna natin ang sarili natin. And then, doon po nagsisimula yung humility. Doon mo makikita na who are you truly. Doon mo mababanaagan kung sino ka sa salita ng Diyos. Doon po nag-uumpisa yung conviction, yung pananampalataya. Doon lalago yung pananampalataya mo. Pag nakita mo na yung sarili mo sa salita ng Diyos, no? Na doon mo mararamdaman yung kanyang pagmamahal. Balik po tayo doon sa John 19:1.
doon mo mararamdaman na bawat salita niya talaga is intended to show His love. Hindi lang po doon sa John 3:16 talaga makikita yung pagmamahal niya. Lahat ng kanyang salita nagpapahayag ng pagmamahal po sa atin. Nandamin mo yung pagmamahal niya kahit dito sa simpleng verse na ito. Jesus was plagued. He was plagued. Hindi na idinitalye how He was plagued. Only when we saw the movie, The Passion, doon lang po natin nakita kung gaano ka grabe. Pero kahit dito, bakit? Diba? Dapat po natin maintindihan niyo. Yun. Napakabuti po ng Diyos. Not even doon sa moment na siya po ay nahihirapan. Hirap na hirap. Doon sa moment na nagsasuffer siya, God used simple words para hindi tayo maging broken hearted, para hindi tayo matakot, di ba? Para hindi tayo magkaroon ng takot. Di siyempre, nung nakita mo, nakakatakot eh. Diba? Dahil ayaw ng Diyos na magkaroon ka ng takot. O matraumatize ka. Makita niyo po yung pagmamahal niya. God just used simple words. Kaya, kung dito po, I think this is in, what version is this? NKJV or NIV? NIV. You will read it sa NLT. No, doon nakasulat kung ano yung ginamit. Na yung lead tip, parang may description. Nakasulat po yun doon sa NLT, New Living Translation. Diba? Nakasulat doon, may lead tip yung ginamit. Pero dito, tingin niya po ha, gaano kasimple lang. Kasi ayaw niya nga na ikaw may matakot, ma-broken hearted, magkaroon ng trauma because of, if you're going to think of what Jesus has been through, kaya kung hindi ko mahalos isang beses ko, dalawang beses ko lang napanood yung Passion of Christ because when I saw what He has done, talaga ako'y umiiyak eh. Hindi ko kayang tignan. Ang hirap, ang sakit sa loob. Di po ba? Tingnan niyo kung gaano pa rin. Gaano pa rin kabuti ang Diyos. Gaano tayo niya kamahal. Amen po ba? Sabi ko, siguro, ano kayang mensahe ng Lord dito sa simpleng verse na ito? I was Googling actually. Pero wala eh. Nobody has sin. Ito po, revelation lang talaga. Pure revelation. Wala po kayong mababasa doon sa pinagsasabi ko. I-Google nyo. I'm challenging everyone. I-Google nyo. Yung sinabi ko po sa inyo, kung bakit ganun na lamang, ang pagkakasulat ng 19 verse 1 na ito, that Jesus was simply plagued. Lalo na kung sa NKJV, basahin po ninyo. Hindi nyo po mababasa yung sinabi ko sa inyo. Wala. Nakaka-amaze ang Lord talaga. Na sa kahit simple, napakasimpleng salita, maipapadama niya pa rin sa atin ang kanyang pagmamahal. I really felt the love of God. Even in this simple words. Walang drama. No? Walang details. No drama. And yet, why? Because He loves us. Truly, He loves us.
Amen po ba? God is good po. And all the time, God is good. Hindi po ba nakaka-amaze ang salita ng Diyos? Nakaka-amaze po. I just hope na sa gabi pong ito, mayroon po tayong natutunan. Simpleng verse lang. I hope mayroon po tayong natutunan na ang tao kasi mahilig doon sa alam mo yun, mabulaklak na mga salita o when you read the book, magbasa po kayo ng libro, di ba? Yung full description ng scenario o na yung mga yung background, surroundings will be described in detail. Ultimo yung madidinig na sound ng umaga, ng hamog, di ba? Pero ito, kapatid, katuwa eh. Tuwa talaga ako dito. Tuwan-tuwa ako dito. Bless na bless ako. Damdam ko, pagmamahal pa rin ng Diyos. He was still thinking about us. He was still thinking. All throughout, God is thinking about us. Ikaw yun, kapatid. Ikaw yun. Di lang ako. Iniisip ka ng Diyos, mahal ka ng Diyos. Ang gusto lang ng Lord, for you to love Him back. Minahal ka ng Diyos, even when we were sinners. Minahal niya tayo, even when we were sinners. Ganon ang pagmamahal ng Diyos. Kapatid, hindi mapapantayan. Sobra, grabe. Diba? Amazing nga eh, sabi, diba? Yung grace ng Lord. Jesus was blood. Pilate took Jesus, then had him blood. Pag tayo po'y magbabasa, ulit-ulit natin basahin, mangungusap sa'yo ang Lord. Kung gusto mong mangusap ang Lord sa'yo, read His word. Meditate. Ito po yung sinasabi na talagang minemeditate ang kanyang salita. Yung iyong talagang, dinadigest. Ganito po yung pagdadigest. Talagang makukuha mo yung sustansya. At yung sustansya niya, yung pag-ibig niya. Ginoon papalakas sa atin. Nagbibigay ng pag-asa, mga kapatid. Amen po ba? God loves you. Mahal na mahal ka ng Lord. Kaya ikaw, kapatid, you are watching right now. It is because of the love of God, conviction of the Holy Spirit, that you are watching right now. No. He has given you time today to reflect on His love. He's been waiting. Naghihintay ang Diyos. Lumapit ka lang. Tanggapin mo lang. Tanggapin mo siya. Tanggapin mo, you are nothing apart from Jesus. Receive. Receive Jesus now. Bilang tagapagligtas, tanggapin mo siya, kapatid. Ililigtas ka niya. Ililigtas ka niya. God will save you. God is saving you right now. Just open your heart.
kapatid. Jesus was blood for you and me. Para sa iyo, para sa ating lahat. Tanggapin mo lang yon. All you have to do is accept Jesus in your life. Let Him in. Papasukin mo siya sa puso mo. Kapatid, acknowledge Jesus in your life. Let Him take full control. Surrender. Surrender mo yung buhay mo. Kapatid, yun lang. Let Him live in you. Let me pray for you. Let me pray. Yes, Father God. Yes, Lord. Salamat po, O Diyos, sa gabi pong ito, sa narinig naming aral. Salamat po, Lord, sa pagre-remind sa amin ng ginawa ng iyong anak na si Jesus. Lord, you have simply said that your son, Jesus, has been plagued. Pero, Lord, grabe, dama namin, Lord, yung pagmamahal mo. Dama namin, Lord, na hindi mo talaga kami pinabayaan. Lord, na in the midst of suffering, kami pa rin yung inisip mo, ang kapatid kong ito. Lord, patuloy mo, Lord, na bigyan ng conviction ang kapatid kong ito. Lord, na manampalataya. Tumaas ang taas ng pananampalataya. Lord, I declare, Father God, by the power of the Holy Spirit in Jesus' mighty name, Lord, Lord, na nililinis mo ang kapatid ko, Lord, accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Yes, Lord, tanggapin mo. Tanggapin mo, kapatid, si Jesus. Receive. Receive. Hallelujah. So, salamat po tayo. Yes, Lord, salamat po sa buhay ng kapatid kong ito na tumanggap ng iyong anak na si Jesus. Salamat po sa pagpapakasakit. Salamat po, Lord, sa biyaya ng sakripisyo ng iyong anak na si Jesus. Truly, Lord, kami po ay nagpupuri at nagpapasalam sa iyong kadakilaan. And even at this simple words, Lord, na aming nabasa, pinadama mo pa rin sa amin, Lord, yung pagmamahal mo. Ng pagmamahal mo, hindi nagbabago at walang kapantay, Lord, that you have loved us with an everlasting love. Salamat po, O Diyos. Patuloy kang maghari sa buhay po ng bawat isa, Lord, sa gabi pong ito. And from this day on forward, we will live according to your will and purpose sa buhay po namin. Nangyari at maganap ang Lord kalooban mo lamang. We surrender to you our life, our aspiration, our hopes and dreams, Lord. Even our future, Lord. Take full control, Lord. Kayo na po, Lord, ang maghari sa buhay po namin, Lord. At sa mga kapatid kong nanonood, Lord. I-bless mo po ang bawat isa, Lord. Patuloy mong i-provide ang mga pangailangan. Kayo po, Lord, ang patuloy na mataas, mag-glorify, maluwalhati sa buhay po ng bawat isa. Yes, Lord, in Jesus' mighty name, this all we pray. Amen and amen. Yun. Yun, hallelujah. Napakabuti po talaga ng Diyos. Amen po ba? May natutunan po ba kayo? Yun. May natutunan po ba kayo sa ating pinag-aralan ngayong gabi? Yun. So, again, I welcome everyone na patuloy po tayo na magpalakasan, ha? Hindi magtakutan. No? Kung magpo-post po tayo ng verse, dapat po yung nagbibigay ng kalakasan. Amen po. No? Bawat gawain po natin ay para palakasin tayo. Magkaroon tayo ng langis. Diba? Hindi yung takutin. No? Yes. We know what is happening. We are fully aware of the situation. Pero dapat po tayo po ay magalak sapagkat tayo po
ay nasa sa Diyos na. Amen po ba? We are saved. We are saved. Amen po ba? No. Again, welcome po sa inyo at patuloy po tayo na ano, mag-pray ha. Huwag pong kalilimutan mag-pray palagi. Ah. At sa bukas po may prayer words po ulit tayo ha. Araw-araw po ang ating online broadcast every 7 p.m. UAE time po araw-araw. And then pag Friday naman po mayroon tayong Friday worship service 10 a.m. po. Pero sa first week of or first Friday of May ay 9 a.m. po yata tayo. Ano? Yun. Maraming pong salamat sa buhay po ng bawat isa. Si Ate Tina, Ami, Debella, Trinidad, Ate Tina, Cherry, Aileen, Balte, Antoinette, Chias at San Pedro, binaliktad mo pa yung pangalan mo. Ano? Ate Sheila, Ate Lenny, Luntok, Olivia, Irene, and Louie. Yun. Good evening po sa inyong lahat at God bless everyone. Yun po, mayroon po tayong ano ba yun, online prayer request. Pag mayroon po kayong prayer request, ay i-click nyo lang po yung link. No? I-click nyo lang. Nasaan ba yung link? Wala na. Na below. Sa comment section po, mayroon po doon ano, doon sa ano comment section, mayroon po doong online prayer request link. Kung gusto nyo pong may pag-pray po natin. Ano po, yung po ay hindi po naka-broadcast yun. Diretso po yung kay Pastora Shikaina. At talagang ipag-pray po natin yon. Amen po ba? Yun. Hallelujah. God bless everyone. Good night po. I miss you po. We miss you. O Diyos, kahit kailan, hindi ka nagbago. Sa aking pagtawag, minuto ko na po. Di mo iniwan, kahit saglit pa lang. Pag-ibig mo sa akin, laging nagmariya. Oh Diyos, kahit kailan, hindi ka nagbago. Sa aking pagtawag, minuto ko na po. Di mo iniwan, kahit saglit pa lang. Pag-ibig mo sa akin, lagi na nangyayari. Oh Diyos, kahit kailan, hindi ka nagbago. Sa aking pagtawag, itutukon na po. Di mo iniwan, kahit saglit pa lang. Pag-ibig mo sa akin, lagi na nangyayari. Lagi na nangyayari. Lagi na nangyayari. Lagi na nangyayari.